Wala pang 3 weeks kami dito sa Arizona at syempre may nakilala kaming mga Filipino. At hindi lang yan, in-invite pa kami sa Halloween party nila kung saan may Filipino, syempre may pagkain. At dito sa Gilbert, marunong sila magluto at mag-party. Nag-order si Jess ng sisig, lumpia. Favorite ng mga bata yung lumpia kaya syempre kakainin nila. Ito muna, bibigyan pa kita. Ay, thank you. Thank you. Here you go, boys. Wow. Wow. Tsaka na lang yung sili Ano to? Sisig na baboy na may tokpa pa. That's healthy. Sarap ah. Mukhang kahit dito kami sa Arizona, hindi namin mamamiss ang Filipino food kasi kahit dito maraming Filipino at ang galing din nila magluto ah. You found your favorite, buddy? Pork barbecue. Ala, hindi na mamili ah. Did I tried it. Sarap. It's not hot at all, Mom. I got this for you, okay? Oh my God! Hala naman po kayo. Oh, thank you po. Kanya-kanyang benta ng pagkain, jewelry, baked goods. Nakakatawa talaga kasi kahit saan sa buong mundo, may mga masisipag na Filipino. Kuya Jake? Yes po, Kuya Jake. Aris Caldo. Aros Caldo! Ayun. Dito man ako. Ayun. Uy, nabablog siya, Koy. Yun yung chance mo. Sobrang nagpapasalamat kami sa lahat ng mga na-meet naming Filipino dito sa Arizona. At kahit bago pa lang kami dito sa Arizona, naramdaman talaga namin yung Filipino spirit at welcome na welcome kami. Kaya abangan ang mga ibang videos ng buhay namin dito sa Arizona. Bye-bye!